there any objection? I hear none. Then the motion is approved. Majority Leader. Mr. Speaker, first to avail of our privilege hour, I move that we recognize Honorable Michael T. Defensor of Anak Kalusugan Party List to avail the privilege hour. The Honorable Michael Defensor is hereby recognized. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, the Honorable Majority Floor Leader. Mr. Speaker, my dear colleagues, I rise today on a very significant matter that affects our country, my standing as a member of this House, and more importantly, the languishing heroes within the ranks of our military and uniformed personnel. Ako po ay tumayo dahil hindi ko po masikmura ang sitwasyon ng ating mga retiradong mga sundalo, mga pulis, at iba pang sangay ng ating mga armadong sektor. Mr. Speaker, if I may be allowed to show a short video of the solemn speech of President Duterte. If I may request our technical to please post the video. Mr. Speaker, the video of President Duterte delivering his honest speech on the pension funds of our military and uniformed personnel is to give emphasis on the President's appreciation and concern to our nation's heroes. Sa video po na yan, hindi lang maipost, ay nagsasalita ang Pangulo sa pagbibigay at ayusin ang kalagayan ng ating mga militar, ang ating mga pulis, at iba pang uniformadong manggagawa upang maayos ang kanilang pensyon at ang kanilang pera sa pagre-retiro. Malinaw na sa simula pa lang sa administrasyon ng Pangulo ay sinabi na niya na kanyang gagawing maayos ang kalagayan ng ating mga sundalo, mga pulis at mga uniformadong manggagawa. Hindi may tatatwa ang malasakit ng ating Pangulo upang masiguro na may kapayapaan at katahimikan sa ating bansa. Hindi lamang trabaho, kung hindi buhay ang nakataya sa ating mga pulis at sundalo upang magkaroon ng kaayusan, mapuksa ang krimen at umusad ang pag-unlad ng sambayanang Pilipino. Kailan lamang ay naglabas ng statement ang Department of Budget and Management ukol, and if I may quote, Mr. Speaker, 2018 pension differentials for retired military uniformed personnel. Dito sa kanilang nirelease na statement ay sinabi nila, and if I may quote, upon submission of the National Expenditure Program to Congress, 172.9 billion was proposed under the Pension and Gratuity Fund, or PGF, to partially fund the payment of the 2018 pension differences for our military and uniformed personnel. However, the PGF was significantly reduced to 152.9 billion, or a difference of 20 billion when the General Appropriations Act was passed, which largely affected the payment of the 2018 pension differentials. Ang isinumite ng Department of Budget and Management ay 172.9 billion pesos. Lumabas po ang pondo under the General Appropriations Act, 152.9 billion. I now ask the leadership of the House, Speaker Lord Velasco, why did this happen?
paano natin pinayagan na ang pensyon at gratuity fund ng ating mga pulis, ng ating mga sundalo, ang mga Coast Guard, ang mga taga-Bureau of Fire Protection at mga jail guards ay mabawasan? Bakit natin pinakailaman ang dapat nilang tanggapin pag sila ay nagretiro at ang pensyon nila buwan-buwan para sa kanilang pamilya? Sa gitna ng pandemya at paghihirap ng ating mga kababayan na kung saan ay humahanap tayo ng ayuda, pangtawid ng kanilang pamilya, ay kukunan natin ng pondo ang mga tao na nagsilbi sa bayan, nag-alay ng buhay at nagsakripisyo para sa ating kapayapaan. Tama, kinuwaan ang ginamit kong salita dahil marami sa ating mga kasama ay walang alam tungkol dito. Not even DBM was aware before the President signed the budget that the budget for our military and uniformed personnel pension and gratuity fund was decreased, because if they did, they would have opposed Congress on this. Kung alam po ng DBM at nalaman ng Pangulo bago niya pirmahan, palagay ko ay hindi mapipirmahan ang pondong yan. Sa kadahilan ng yan po ang pinagmamalaki, ang tinutulak ng Pangulong Duterte. Walang alam ang Pangulo, walang alam si Secretary Abisado sa nangyari at siguradong hindi niya papayagan kung ang pensyon ng militar at pulis ay papakialaman. Section 24, Article 6 of the Constitution gives us the exclusive power from where an appropriation bill shall originate. Pero ang poder na ito ay dapat ginagamit ng tama at para sa interes ng taong bayan at hindi sa para pangsariling interes natin. Ang pangalawang tanong ko ay saan napunta ang pondong 20 bilyon na kinuha natin sa pension at gratuity fund ng ating militar, pulis at uniformadong manggagawa. Marami ang ginawang pagbabago sa budget magmula nang ito'y isinumite sa atin at nang ito ay maging batas. Pero ang pinakamalaking pagtaas ng pondo ay nilagak sa Department of Public Works and Highways na humigit kumulang 32 bilyong piso para sa mga proyektong infrastruktura. Noon pa man ay wala akong problema kung ang bawat isa sa atin ay makipaglaban para sa mga pangunahing proyekto na kinakailangan ng ating distrito. In fact, Mr. Speaker, my records would bear me out. Every time Congress is attacked about the budget, I always defend our colleagues. Because as representatives, it is our duty to air the concerns and grievances of our respective districts and to lobby for the needed services in health, agriculture, education, and other infrastructure needs. But I will never support stealing from the pension and gratuity of our retired and retiring military personnel, police, and uniformed workers, and funnel it to our respective districts. Hindi ko po papayagan na kuwaan ang pondo ng ating mga pulis at militar, lalo na po yung mga retirado, para lamang magkaproyekto tayo sa kanya-kanyang distrito. Sa budget na ito ay sapat na kung anuman ang nakukuha ng bawat isa sa kanya-kanyang distrito. Kailangan pa ba nating galawin ang pondo ng ating mga sundalo at pulis? Hindi ko po nilalahat. At alam ko, I know very well for a fact, na karamihan sa atin ay wala namang karagdagang pondo. Pero Mr. Speaker, hindi ko matanggap na magagawa ng kasalukuyang liderato na mababang kapulungan na ito ang ginawa sa ating budget, ang ginawa sa ating mga pulis at militar,
lalo tigit ang ating mga retirado. Ako ay nahihiya sa ating mga sundalo at sa ating kapulisan at sa iba pang uniformadong manggagawa. At dahil dito, binabawi ko ang boto ko sa pondo o sa General Appropriations Act of 2021. It might be symbolic, it may not have an effect, but it is a manifestation of my sentiment of how we amended and manipulated the budget that is to the detriment of our military and uniformed personnel. Tungkulin natin po, hawak natin, naniniwala po ako, Mr. Speaker, na marami po sa atin dito ay may ganitong paniniwala at paninindigan. Hawak natin ang tiwala ng mamamayang Pilipino na gagawin natin ang tama at parehas sa lahat. Tungkulin natin na pangalagaan ang ating mga retiradong pulis at sundalo. Ang ating uniformadong sektor ng pandemya, sa gitna ng pandemya, at tulungan po sila bilang pagkilala sa serbisyo at sakripisyo nila. I see, Mr. Speaker, the chairman of the Committee of Appropriations standing up. I have my utmost respect for him, and I know that he has worked hard. As chairman of the Committee of Appropriations, I know very well that there's also a Senate counterpart. But Mr. Speaker, I am sorry to say, even before he asked me, it is not his responsibility. The command responsibility of this budget is with Speaker Lord Velasco and no one else, at least for the House of Representatives. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. Thank you, Mr. Speaker. Majority Leader. Madam